Hi guys! Welcome back to my channel. At sorry nga lang ulit ako na pag-vlog ng ako talaga yung nagsasalita as in. And today's video, mag-unbox po tayo ng fossil watch na in-order ko po sa Zalora. Ito po siya. Balot na balot. So, medyo mahirap siyang buksan. So, let's see guys. They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began, just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Guys, ito tapos ko na siyang na-unbox. Ito po yung code number ng watch. Malalaman niyo po kung fake or original. Pag sinearch niyo po yung number na yan sa Google, tapos lalabas po yung model ng watch na pinurchase niyo po. So, na-search ko na siya kanina bago ko pa to binuksan kasi nasa online naman yung serial number niya. So, at of course it's original. Ang ganda. Ayan. May diamond siya sa loob. Actually, akala ko nung nakita ko siya online, siya malaki. Pero actually hindi. Perfect lang talaga. Malaki yung bracelet pero tama lang. Pero yung size niya guys, obviously malaki. So kailangan ko itong pa-adjust sa jewelry store or sa puzzle outlet. Kasi ang laki ang luwag niya guys, hindi ko siya masusunod. Diba maganda? I love it. I like it. Finally, bago na yung watch natin guys. Zoom. So now next, i-unbox ko naman yung bracelet na in-order ko din online sa Zalora. One of the brand dito po sa Singapore ng jewelry. So tingnan natin kung magugustuhan ko ba. Mas madali itong buksan guys. Original. And buksan natin. Ganda. Favorite Bible verse ko yung nakasulat dito, kaya siya napili. Try natin guys. Ito po yung verse. Proverbs 4:23. What's wrong with it? Nice. Tingnan nyo guys, ang ganda.
Actually, this is my first time na nag-unboxing sa vlog ko kasi wala na akong may upload. Tamad na akong mag-video guys sa gala-gala namin sa labas. I keep it in private. It's better that way. So, guys, ang ganda. Gagamitin ko ito bukas. Love it. Ang ganda niya. Actually, may necklace to guys. Naka-partner. Hindi ko pa siya nabibili. So, next time, yun naman ang i-unbox natin. Pag na-order ko na siya. Ganda. I love it. Tanggalin natin yung plastic guys. Para naman makita natin yung ganda niya. Ang hirap mo naman buksan. Huwag naman akong pahirapan. Ano ba? Ayan. Talagang over ang po. Ang ganda na nakasulat guys. Hindi nga na masyadong mabasa. Well, never mind. I'm gonna use it tomorrow. Charan! With my watch. Pinili ko talaga siya guys na tune yung kulay kasi pwede ko siyang i-partner ng silver, jewelry, or gold. So, kaso lang hindi ko pa siya masuot guys kasi nga malaki. Papa-adjust ko pa siya. Diba? Okay, that's it for now guys. Na-miss mo ba ako? Tiyara. Na-miss ko magsalita sa camera kasi bihira na lang talaga ako mag-upload ng video na nakaharap ako. Minsan naglalaro na lang ako kaya yung mga views na lang tinitingnan ko. See you on my next vlog. Sana sipagin ulit ako mag-upload. Bye! Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. Will surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it.